So isang maganda at mapagpala at maginhawang buhay na naman ang bati ko sa inyong lahat. Panibagong video na naman. Dito sa channel na to, tinatalakay ko mga buhay-buhay dito sa Canada. At gayon din yung mga buhay-buhay sa Pilipinas. Ako ay dual citizen dito sa Canada at sa Pilipinas. So ngayon, ang trabaho ko dito sa Canada, pero balang araw, pag nag-retire ako, gusto ko rin sa Pilipinas. Doon din ako magpo for good. So yun ang topic natin ngayon. Kung gusto mo yung ganyan topic, kung interesado ka sa ganyan topic, mag-subscribe ka na, i-like mo na yung video. Nagtataka nga ako ba't hanggang ngayon hindi ka pa nagsusubscribe. So gawin mo na yon at yan ang pag-uusapan natin. Meron akong ipinost sa channel ko just recently a while ago. Ngayon merong nag-comment. Ito comment section na naman tayo, so sasagutin ko yung comment. Sabi niya, sa palagay mo kabayan, magkano kaya dapat ang pension para pwede nang mag for good sa Pinas? Yan ang tanong niya. Okay, so yun ang pag-uusapan natin sa video na to. So di sige, mag-drive na ako para hindi sayang ang oras. Para habang tumatakbo yung metro, productive tayo. Meron tayong na pag-uusapan, matututunan, meron tayong malalaman, ma-achieve natin yung ating mga goals, yung matutupad yung ating mga pangarap. So ayan, yan ang topic ng conversation natin ngayon, yung pag for good sa Pilipinas. Kasi syempre balang araw, di ba, alam nyo naman na tayo, darating ang panahon, yung mga ginagawa natin pagtatrabaho maaaring hindi na natin magagawa dahil syempre sa edad. Although ayaw kong aminin na tayo tumatanda, pero parang gano'n na talaga. Okay, let's say kung dumating tayo sa puntong gano'n, sabihin natin around mga 60 years old na tayo, halimbawa ganyan. Siyempre, kung dito tayo sa Canada, may stock tayo dito, katatrabaho, di ba? Wala nang matitira dun sa ating panahon para mag-enjoy. Kasi kung puro trabaho na lang. So ngayon, mahirap naman mag-enjoy kung hindi mo naman kayang suportahan. So ngayon, ang topic natin is magkano ang kailangan natin financial affordability. So sinagot ko yung tanong niya. Gusto nyo, panoorin yung video at the same time makikita nyo naman yung comment natin. Pero gusto ko rin gawa ng video para mas maganda yung pag-usapan natin, para ma-discuss natin in details. Okay, so kung ako in my humble opinion ako, halimbawa, magre-retire na ako, halimbawa mag-60 ako. Gusto kasi, plano kasi mag-retire na 60. Or before that, sabihin natin na mas maaga. Pero yun yung maximum na yun. I think that's enough. Okay na yun. So magkano yun kung sa Pilipinas tayo? So sinabi ko doon, dapat unang-una meron kang, syempre yung kagaya rin dito, yung housing, diba? Kailangan meron kang maayos na matitirhan. So kailangan yung maayos mo matitiran kasi nasanay ka na dito sa buhay sa Canada, di ba? I'm speaking to myself, di ba? So nasanay na ako ng lifestyle dito sa Canada. So siguro marami makakapag-relate na ang lifestyle dito sa Canada is maayos naman. So hahanapin ko yung ganyan lifestyle na maayos yung loob ng bahay. Siyempre safe. Maganda yung kitchen, maganda yung bathroom, maganda yung bedroom. Air condition, hanggat maaari air condition, kasi syempre mahirap matulog sa gabi o kahit sa tanghali, di ba? Pag mainit, sobrang init sa Pilipinas, lalo na pag mga panahon ng yung mga summer talaga. Alam niyo naman yan, di ba? Pag yung tag-init talaga sa Pilipinas, sobrang init. So kailangan at least ganyan yung bahay mo maayos, tapos air condition. Pero maganda kung hindi naman ganong kalakihan, tsaka medyo yung close naman, mostly yung bahay. So okay nang ipa-central mo na yung air condition. Yung mga, kahit hindi na yung window type, yung split type, maganda na yun. Yung split type na air condition, maganda na yun. Maginhawa na yung pakiramdam mo. Tapos syempre cash, kailangan mo ng liquidity. Kung single ka lang, diba, retirado ka tapos single, okay na 50,000. Ganyan. Ngayon kung couple naman, let's say meron kang significant other, may asawa, spouse, husband, or wife,
let's say sabihin natin na 100,000 per month. Mag-budget ka ng 100,000 per month. Tapos, meron kang reliable na sasakyan. Ako kasi, personally, gusto ko SUV. Para, alam mo na, maganda, di ba? Kung magpupunta ka ng mga biyahihan, pupunta ka ng Tagaytay, pupunta ka ng Baguio, Batangas, sa Norte, ganyan, or kahit sa South, ganyan, Laguna, mamamasyal ka, maganda SUV yung sasakyan mo. Para laban ka sa sa hamon ng buhay. Laban ka sa biyahe. Kahit umulan man o umaraw, safe ka sa loob ng sasakyan. So maganda, brand new na SUV. So mag-budget ka dyan ng mga 1.7 million hanggang 2.2 million. Kailangan bayaran mo na lang ng cash. Kasi wag mo nang hulugan. Maganda, pag-ipunan mo na, bayaran mo na ng cash. Kasi sabihin natin 2 million. Ganyan. Okay. Diba? May bahay ka, maayos, may sasakyan ka, fully paid. Ngayon, kailangan mo emergency fund. Kasi sa Pilipinas, ang healthcare, hospitalization, hindi libre. Tsaka mahal. Hindi ko alam kung meron dyan yung insurance plan, yung healthcare plan. Nakagaya dito na babayad ka, tapos covered ka for some hospitalization. Ngayon, kung meron sa Pilipinas, kumuha ka na rin nun. Bumayad ka rin. Ngayon, kung wala naman, at least, mag-prepare ka ng mga 3 million pesos. So 3 million pesos, ilagay mo siya sa, let's say sabihin natin sa high interest savings account. O pwede mo rin ilagay yung 3 million mo sa, for example, yung mga 1 year lang, let's say sabihin natin sa MP2, Pag-ibig 2, nabibigyan ka ng 6%, 7%. So yung 3 million mo, makakakuha ka ng 6%. So okay na yun, madadagdagan pa rin yun. O kung gusto mo, yung 2 million, yun lang ang ilagay mo sa Pag-ibig, yung 1 million, ilagay mo lang sa savings account na madali mo makukuha nang hindi nakalakin. Kasi yung 3 million mo, ilalakiin mo ng 1 year eh. At least 1 year para mo makuha yung interest, yung dividend na sometimes 6%, sometimes 7%. So I think kung meron kang ganyan, maginhawa na. So yung mga pagkain naman, hindi naman siya syempre pag tayo may edad na, hindi naman tayo kumakain ng sobrang dami. Tsaka yung mga pagkain na hindi masusustansya, di ba? Usually kinakain mo na dyan yung mga gulay, isda, ganyan. Sabihin natin na hindi naman siya napakamahal. Syempre hindi ka naman kakain lagi sa restaurant, kasi sa restaurant maaalat ang mga pagkain. Mas maganda ikaw na rin ang magluluto, makakatipid ka pa. Okay, taga lang, iayos ko lang yung sasakyan kasi medyo critical na dito ako sa highway. Maraming truck. Okay, saglit lang, tutuloy ko yan. Puporma ko lang yung sasakyan sa tamang lane kasi pa-exit na ako eh. Ano to? Nasa ako, 417. Itong highway na to sa Ottawa, 417. Tapos magko-connect to sa 416. Tapos yung 416 magko-connect sa 401. Ayun, pag nagpunta ng 401, diretso na ng Toronto yun. So from Ottawa, diretso ng Toronto, 417, and then 416, and then 401. Yan. Okay, Matt. Okay, tuloy ko na. Balik na tayo sa pinag-uusapan natin. So pinag-uusapan natin para mag-for good sa Pilipinas. So sabi ni Kabayan, tanong siya, magkano yung pension? Sa tingin ko, yun, in my humble and honest opinion, opinion ko lang to, hindi ako financial advisor, hindi ako life coach. So sa akin lang to kung ako yun. So ayun, para sa akin komportable, meron akong bahay na sarili, air condition. Siyempre hindi ka na magre-rent, babayaran mo na lang yung property tax or yung amilyar na tinatawag. Tapos utilities mo, yung sa kuryente, tubig, tapos internet. Siyempre kailangan meron kang internet, di ba? Para yun ang magiging entertainment mo. Tapos ako naman, gusto ko meron lang akong setup na magandang TV na nasa family room para pag nanonood ng sports or news or ng YouTube or kung may bisita for entertainment, yun. Meron na akong yun na yung setup ko. Tapos isa-setup ko na lang siya na siguro sa
sa surround sound na stereo surround sound na siguro sabihin natin na mga 1,000 watts, ganyan. Para pag nanonood ako ng mga live shows, live events, concert, maganda yung sound. Yun. So, sana sa ating kabayan na nagtanong, sana makatulong to sa'yo na kung tinatanong mo kung magkano ba yung pension na kailangan. Para sa akin, ito komportable. Pero syempre, depende naman sa ito. Kung paano ka magtipid, kung paano ka gumastos. Pagtitipid sa paggagastos. Pero ito yung ideal para sa akin. Yan yung mga ideal na kailangan base, minimum, dapat yan, naka-set up na yan. Yung bahay, dapat yung maayos ang bahay mo. Syempre, sa Canada, nasanay ka na sa ganitong buhay. Naka-air condition ka, buong bahay mo, aircon. Tapos naka-comforter ka pag winter kasi, syempre, ganyan. Maganda yung shower mo, maganda yung washroom mo. Tapos maganda yung kitchen, maganda yung gripo, ayan. Maganda yung rep. Maganda, kompleto ka sa appliances, couch, lahat. Yan. So, i-set up mo rin yung lifestyle na gusto mo. At least, komportable ka sa loob ng bahay. Aircon, tapos mababayaran mo naman yung mga utilities, kuryente, tubig, internet. Tapos, yung sasakyan. Importante, kailangan brand new yung sasakyan mo. Siyempre, galing ka ng Canada, di ba? 25 to 30 years ka nag-Canada. Kaya mo yan. Afford mo na yan, bumili ng brand new na sasakyan. Excited na nga rin ako dahil syempre kung ganyan ang pinag-uusapan natin, yan yung internalize natin na yan yung plano natin. At least meron kang within striking distance ka dapat talaga na sabihin natin na maayos. Kaya ngayon pa lang, let's say hindi ka pa-retire, depende sa'yo kung gaano ka katagal na within 15 years, 10 years, within 5 years. So, iset up mo na yan isa-isa. Para habang nandito ka sa Canada, binibuild mo na yung bahay mo, pinapaayos mo na. It doesn't matter, hindi naman sobrang laki Hindi naman kailangan up and down yan. Ang mahalaga yung nandun lahat yung amenities na kailangan mo, na magiging comfortable ka kapag nag-stay ka doon. Na maginhawa. Yun. Tapos, yung mga iba naman is, yung mga luxury na mga miscellaneous, yung iba na miscellaneous, alam mo, magta-travel ka, gusto mo punta ng Bacolod, ganyan, gusto mo magpunta ng Cebu, Iloilo, o bumiyahe ng Baguio, o pumunta ka ng North, ng Bigan, yung mga ganyan, mamamasyal ka. Ayan, isasama mo na, i-incorporate mo na yun sa budget mo. So, paghahandaan mo na lang. Pwede naman magkaroon ka ng yung totality ng kailangan mo. Isulat mo. Maggawa ka ng journal, tapos ilagay mo doon yung mga kailangan mo. 50,000 for single, 100,000 kung meron kang significant other, spouse, husband, or wife. Kasi syempre, pag nag-retire na tayo, di ba? Yung mga anak natin malalaki na. Arinawa, hindi na sila aasa sa atin kasi tayo, nasuportahan na natin sila, napag-aral na natin sila, may mga pamilya na sila, kaya na rin nilang suportahan yung sariling buhay nila, yung pamilya nila. Tayo, pwede tayong tumulong pero hindi na natin sila obligasyon. Tapos na tayo ng obligasyon para sa kanila. Diba? Ang mahalaga pa rin doon, hindi na tayo aasas dun sa mga anak natin kasi tayo mismo, okay na tayo sa buhay natin. Yun ang goal, yun ang magandang plano. Okay, so kailangan pa ba ng summary? O sige, summary natin. Dapat may sarili kang bahay na maganda, may sasakyan ka na maganda, tapos ang cash mo is for single 50, kung couple is 100,000 pesos per month. Tapos meron kang emergency fund na 1 million pesos, ilagay mo lang yung savings account mo. Tapos meron kang 2 million, so ilagay mo sa high interest rate savings account. Alam mo yun sa mga Pag-ibig MP2, Pag-ibig MP2, ayan, na 2 million, so bibigyan ka nila ng 6%, 7% na dividend yearly.
So makakatulong pa rin sa iyo 'yun. Tapos kung meron ka pang SS, 'di ba? Sa Pilipinas, kung meron ka pang SS, sana tinuloy mo yung SSS mo. Kasi ako yung SSS ko itinuloy ko sa Pilipinas. Kaya nag-expect pa rin ako na makaka-pension ako sa Pilipinas. So malaking bagay na rin 'yon. Anyway, ang pinag-usapan natin kung wala ka talagang investment, yung talagang ano lang, ang minimum. O di sige, sana nagustuhan mo yung pinag-usapan natin. So inuulit ko, kung gusto mo yung ganyang usapan sa pagpo-for good sa Pilipinas, alam mo na dito ka sa Canada, paano magpo-for good sa Pilipinas, so kung magkano ang kailangan para at least alam natin kung magkano yung ating pag-iipunan. I-like mo na tong video at mag-subscribe ka na para hindi mo miss yung mga ibang video na ipopost ko pa. Okay, maraming salamat sa panonood, sa pakikinig. Thank you very much. Merci beaucoup. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Until next time. A la prochaine. God bless you. God bless you. God bless you.